Dito kami sa Dalampasigan. Gustong magtampiso ni paring Marjon. Papirik Resort. Ha? Papirik pala yun. Papirik Resort. Gustong magtampiso ni paring Marjon. Wala naman dalang boxer. Malayo na. Ba't pa tayo dito? Ha? Dahil meron tayo nakikita magandang view doon. Balik daw ulit tayo.
overnight tayo dito. So medyo madilim na tayo dumating dito kahapon. Kaya di na ako nakapag-shoot. So ngayong umaga na lang. So ayan, yung aking driver, si paring Marjo nagkakanta. Habang nagkakanta siya doon, pero shoot muna ako dito. Ayan oh. So ayan, good morning, good morning. So ang sarap. So di tayo nakadala ng short or ng boxer. Sana nakapagbabad man lang kaninang madaling araw. Sarap ang tubig sa madaling araw guys sa dagat eh. Maimbong. Yung parang hot spring. Yan guys. So dito kami ngayon guys sa sa Gumaos. Actually nakapunta na kami dito last episode namin. Pero hindi ako nakapaggala nun. Ganito lang. Yan. Ang sarap dito guys, malinis yung buhangin. Ayan, walang kadumi-dumi. Ganda. Dahil medyo madilim-dilim pa. Hindi pa nasikat ang araw. Ganda. So ito guys yung ating mga cottage. Ayan. Doon haba. Ayan guys, may mga green na yan, ibang na yan, iba ng may-ari niyan. Well, ito iba rin ito. Puro resort yan hanggang doon. So, dito si Pare Boy kumakanta. Videohan natin si Pare Marjo. Mag-isa lang siya, mag-isa. Palis na rin kami. Sasakayan na yung mga pasahero. So guys, gala muna kami ha. Dahil maya maya alis na kami. Lilibutin namin itong dagat. Itong isla na to. Yung bangka na sakay sana tayo. Ay hagol yan. Sarap na no. So yan. Dito kami ngayon sa tabing dagat. Baka may tinitinda dito yung boxer, bili kahit tayo. Napapaligo ka talaga ha. Sasarakayan ng mga tao. Wala naman silang magagawa tayo naman. Pasyal-pasyal. Bilad-bilad sa sikat ng araw. Ayan, so time check 8 AM in the morning. Pilipinas time. Ayan. Lakad-lakad muna tayo. Pare ko yung araw bumaba. Huwag kang matalikot at nababa ang araw. Nasinag, na-reflect ang araw. Ligo nila. Pasero ta. Kaya baka sabihin nun, may puno yung dalawang yan. Piliin ta pati yun saan. Pwede naman yan, pauwi na tayo. Papasa ka na, ayos na yan. Malagkit. Oo, Malagkit na. ano yan, mahapdi pati yan. Baka ganyan mo sa pito, sugat-sugat na yan. Malagkit ang bayag natin. Ano? Hindi ako nakatut. Yan, yung bangka na ganyan yan. Ganyan kalaki. Ayan lang, masaya po. Ayan guys. Pasyal-pasyal muna kami. Ayan, no? So dito naman guys, iba naman ang may-ari nito. Resort ng pinuntahan namin. Dito kami sa kabila. Ayan, no? Puro ano dyan, nipahat. Puro mga kawayan. Dito guys, mga ano naman, mga trapal lang, luna. Pero maganda rin naman. Maiwas. Tayo nga, o pares. Putol lang kamay ay anong gawa niyan. Ito. Ano? Tatrabaho pa rin. Ganda pare ko yun ng ano, may inyog na nakahapay. Ganda ng background. Ginagawa mo. Sige, bitin ka. Naghahanap si paring Marjo ng nakatube daw na naliligo. Pero may nakita yung kanina, pansin niyang kanina, nakatibak daw. Sarap ng mga puno. Kako
sa 20 pesos na yata mga sadya. Ayan guys, so sakay daw kami ng bangka. Wala kasing driver. Ayan yung bangka oh. Gala-gala muna kami mga pare ko eh. Huwag lang tinagan yung ulo ni paring Marjon at nasisilaw ako. Alas 6 nga ng hapon. Ito guys yung bangka. Ang papasyal na bangka. So guys, sa mga nagtatanong po kung saan lugar ito, dito lang ito sa Gumaos, Camarines Norte. Ayan. Gumaos, Paracali, Camarines Norte. Ayan. Ito ay sakop ng Region 5. Ayan o pare ko eh. Alin? Ayan. Ito. Ayan o. Ayan po. So may nasisilayan tayong magandang tanawin. Kahit na ano. Nakariko na pamula ako. Maria Joseph Binumaro. Isko. Sana magtabsong na ano. Yan guys. So dito pa rin kami. Pasyal-pasyal pa rin. Habang nag-aantay ng aming mga pasahero. Bahala kayo mag-antay. Napagkaalang yan eh pag ano. So, balik ulit kami. Sa lakad. Yun pala may tinitingnan ano. Diyos Maria Joseph. Dito kami sa Dalampasigan. Gustong magtampiso ni paring Marjon. Pabirik Resort. Ha? Pabirik pala yun. Pabirik Resort. Gustong magtampiso ni paring Marjon. Wala naman dalang boxer. Malayo na. Ba't ka tayo di? Ha? Ba't ka tayo di? Malayo Ayan. na. Dahil mayroon tayong nakikita magandang view doon. Balik daw ulit tayo. Kala ko yung may white sand. Makita tayo ng white sand. Pagdating doon sa gitna, medyo black sand na. Kaya nagtitink sand na yun. Ayan guys, sasakayan na sila sa jeep. So maya guys, alis na tayo. Puntang Labo, Camarines Norte. Uwi na. Uwi na.
na, may kalsada na dito gawa na yung kalsada. Ganyan dapat kalapad, ano? Dapat ganyan nung kalapad. Oh. Kita mo na yan, mag-i-eleksyon eh. Ganyan po dito guys pag mag-i-eleksyon. Gumaganda ang kalsada. After ng eleksyon yan, wala na yan. Ito ang barangay hall namin. Oh, saan pa kayo? Walang tao sa opisina. Oh, shoutout kay Kapitan dyan. Kay Kapitan, shoutout yan kay Kapitan at kay Vice Kapitana. Ang ganda ng bahay na ngayon dahil sa inyong dalawa, tandim kayo, ang ganda na ng bahay. We proud to be. Sabi tawa ang ano ko, sarcastic yun Ang galing ng ano namin dito, ang galing ng kapitan namin dito. Dito kasi sa bahay, kakaiba dalawang kapitan. Saan pa kayo? Dito lang yan sa bahay guys. So malapit ang batuhan alam nyo na. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.